Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Backganer na secret file ng ating kabisyo na si Carla. Si Carla na binabayo sa lababo ng kanyang mister. At biglang nahuli o natagpuan na lamang sila sa ganong klaseng eksenahan ng kanyang biyanan. Ano kayang pakiramdam ng ganon? Hindi ko pa kasi alam eh. Wala pa ako sa ganong point. Yung both. Wow! Charot! Widarot! Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Ate Coracha. Uy, Coracha. Taray the name, ha? Sabi niya, sa lahat ng naguhugas ng pinggan, ikaw na yata ang pinakabasang-basa at masaya. Multitasking ang galawan. Gusto ko tuloy mag-try na maghugas ng pinggan habang binabayo. Kaso sa bahay na walang kusina ang ganap namin ng jowa ko, walang chance maghugas ng pinggan kaya sabay na lang kaming naliligo habang may background music na Versace on the floor. Kaya always lock the door before Versace on the floor. In fairness may point yung sinabi ni Coracha na paano nga ba siya makapaghuhugas ng pinggan kung doon sila pumupunta sa isang lugar na walang kusina. So, doon na lang sa paliguan. At least mababasa rin siya, hindi lang kamay. Kaloka yung ikaw na yata yung pinakabasang-basa na tagahugas ng pinggan at masaya. Samantalang tayo kapag naghuhugas ng pinggan, initusan ng nanay o tatay na maghugas ng pinggan, may kasama pang pagdadabog. Hello kay Lyman Labrador. Good afternoon, DJ Rocky. Shoutout po sa Faith Quillion, the former member of the Kingdom of Jesus Christ of Pastor Apollo Kiluboy, the self-proclaimed appointed son of God. Hashtag justice for Kibuloy. Ay, yun pala yung nabasa ko. Hindi ko po alam yan, ha? Kasi ito yung topic natin. Ano to? Hoy, shoutout pala kay Papi Derek Vergara. Ayan, ito si Papi Derek Vergara. Malamang sa malamang, marami na yan na nahugasang pinggan. Hi kay June Balunton, Ivy Grace Javier. Hello kay Adrian Armodia. Sabi pa dito ni Depende Ka. Will never expect habang naghuhugas may ganarng bayuhan. Water pa please. Sabi din ni Shell, makapaghugas na nga rin ng pinggan. Eto pa sabi ni Carlo Montesilio, ako hindi na kailangang utusan, kusa kong gagawin ang paghuhugas ng pinggan. O di kaya naman pagbayo dahil no choice ako. Hi din po kay Eugene Mortil at kay Jonathan Onilam watching from Tacloban. Eto naman po ang sabi ni Ernesto Acha Jr. Hi DJ Rocky, disgrasya lang talaga ang nangyari. Buti na lang, pagbukas ng pinto, hindi pa lumabas ang gatas na galing sa talong dahil nakakabitin yun. What is gatas sa talong? I can't believe na merong lumalabas na gatas sa talong kasi hello, di ba tinutorta lang yung talong?
At parang wala namang gatas na lumalabas doon. Hi din po kay Joel Del Mundo, Luis Santiago, Eva Lista. 17th anniversary daw ni Moonlight sa kanyang asawa. Ayan. Hello din po kay Canilau Bautista from Pampanga, Ronnie Tarazona. Alam nyo, may inaantay ako mag-comment kaya lang parang hindi niya pa nasisend. Ano kayang masasabi dito ni Brian Mariano, our expert commentator? Sabi dito ni Nikki Messi, sarap kaya yung may pinggan tapos may tinidor na nakatusok? Uy, mahirap yung tinidor na nakakatusok kasi magkakadugo yun pag ganun. 'Di ba? Yung pag yung tinidor matalim, tapos itinusok mo sa katawan ng tao, di ang sakit nun. Oh. Sabi dito ni Ella Lius, merong lumalabas sa talong. Wala! Diba minsan pa nga yung piniprito pa yun, wala lumalabas sa talong. Shoutout din kay Jay Santos from Bulacan. Judith Baak, Jel, ayan, happy listening. Kanilaw, grabe naman maghugas ng plato, nagpabayo na. Akaistan JC says, pabati po sa Central QC nakikinig, bayuhan ang pauso ngayong taon. Ganyan pala ang pagsalubong sa bagong taon. Syempre, ang dami talagang mga hugasin. Pag mga holiday days, pag holidays, daming hugasin at ang daming dapat ligpitin. Diba? So, isa na dapat sa ipaligpit ninyo, yung biyanan ninyo. Ba't kasi pumapasok ng bahay ninyo nang hindi nyo nalalaman? Or baka mamaya naman kasi masyado tayong asyumero at asyumera na yung bahay pala na yun, doon pala sa biyanan. Nakikitira lang pala itong mag-asawang ito. Alam nyo, wala talaga akong masyadong maiambag sa mga ganitong klaseng usapin. Kailangan ko talaga ng resource speaker pag ganito yung usapan natin kasi wala akong makontribute eh. Ang kaya ko lang i-contribute dito kung paano mag-jackstone, I guess. Or kung paano maghugas ng properly. Paano maghugas properly? Ng alin? Parang bitin yun. Paano maghugas properly? Paano ko hugasan yung katawan, di ba? Hugasan ang mga pinagkainan properly. Yan. May step by step yun eh. Alam nyo ba na ang dapat unang hugasan daw ay baso? Pero syempre, bago mo talaga lagyan ng mga dishwashing paste or liquid, yung mga hugasin, dapat i-run mo muna yun ng water. Taray, run muna ng water. Lalagyan mo muna. Papatuluin mo muna yung tubig doon. Tapos tsaka ka magkukus-kus-kus doon. Tapos unahin mo muna yung kutsara. Unahin mo muna yung baso. And then yung mga pinggan, balls, ganyan. Balls, iba pala yun. Yan, tapos mga kutsara at tinidor. Yan. Tapos, yun na. Let it dry. Kung may dryer kayo or kung hindi, punasan muna lang. Tapos, yun lang yung mga kaya ko i-contribute dito sa mga ganitong klaseng mga ganitong klaseng usapin. Doon naman sa ating SPG Secret File Sender, siguro ang maipapayo ko na lang sa'yo, pag ganyan kayo, umakto ng iyong asawa na para kayong mga Dora the Explorer o di kaya naman para kayong mga animals, hindi man masyadong wild pero normal naman like horse and cat na semi-wild lang, depende rin sa breed. Di, ang gawin nyo na lang, ilak nyong maigi yung mga papasukan dyan sa bahay ninyo. Kung kayo lang namang dalawa yung tao dyan at wala kayong ina-expect na papasok, or kung may i-expect man kayo papasok, at least makakatok man lang yung tao at makapabuelo muna kayo. Hindi yung caught in the act. Although, matik naman na yun. Alam ng mga magulang nyo na yun. Na ganun ang mga kalakaran ninyo. Kasi mag-asawa naman na kayo eh. And magandang ginagawa naman yung mga ganyang klaseng bagay. O kaya naman yung pagiging mag-asawa. Diba? Yung mga bahay-bahayan, ganyan. Kapag mag-asawa na kayo. Yan ang magandang gawain. Bayo all the way. O kaya naman 24/7. Bayo Unlimited. Gagawa ka lang ng Bayo Unlimited.
Gagawa ka ng brand, Bio Unlimited. Na mag-asawa na kayo. Kasi nga, anytime, anywhere, basta komportable kayo, then do it. Ganun. Kaya lang, again, kapag hindi nyo na protektahan yung mga sarili ninyo at hindi nyo nabantayan kung sino nga bang papasok sa loob ng bahay ninyo, dun lang, medyo syempre, private thing pa rin yung mga dapat na ganong klaseng gawain eh. So, hindi naman dapat yung pinapakita sa iba. Unless, sasabihan nyo, you wanna join? Ganon. Ganon. Kung gusto ninyo, ganon, you wanna join? And then join us. Ganon, for free, right now. Ikaw naman ang magwalis. Magwalis sa sahig. Nagugas ang pinggan. O kaya naman, dapat hindi na lang ganon yung tinuran ninyo. 'Di ba? Ang dali magpalusot dun eh. Kung ganun yung eksena, for example, nakatalikod yung mister nyo, tapos sumigaw yung tatay. Ang dali sabihin na, ay, may kinukuha lang. Sabay kayo naghuhugas ng pinggan. Natsempohan lang na pinupunasan mo yung likod ng babae. Ganun! Diba, pinupunasan lang ni Mister yung likod ni Mrs. dahil hello, diba, basang-basa na siya ng pawis. Yung kamay niya, basang-basa na rin, matutuyo na, nilalagyan niya pa ng lotion. Ganun. Ewan ko ba? Anyway, I would love to listen to all your secrets. I would love to read it all. Ayan. So, share nyo na sa akin yan, raketera@gmail.com. So, paalala again, ang ating SPG Secret File Sender, always lock the door before Versace on the floor. Bago pumunta sa lababo, siguraduhin nakalock ang pinto. At saka ka bumayo. Ganun. Tak. So, I gotta say, BRB is in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet. Manggapang sa kakalsadahan, 90.7 Love Radio. This is SPG, as in super. Back in our See.